guys. Ayan guys. Tanghalian namin yun guys. Ayan gulay guys ay sayote tops. Ayan. Guys yung aming ulam ngayon. Ayan. Ito yung pangalawang ulam. Itong niluto ko ngayon kasi bumaba yung anak ko. Galing Baguio. Kaya dalawang ulam yung aking niluto. Ayan guys. Baka. Yummy, yummy. At ito yung isa. Ayan. Diba? That's it guys. Luto na. Kain na tayo. At ito guys, nag-separate ako para doon sa aking dalaga. Wala tong hipon guys. Bago nilagyan ng hipon yun. Ayan guys. Ang aming ulam ngayon. Dahil linggo. Ayan ang ulam namin ngayon. Pusit. Ayan, native pusit. Gusto ko yan, guys, native pusit. Ang sarap. Ayan. Yummy. Yummy, yummy, yummy. At magninilaga pa ako guys. Ito pa yung aming lalagain ko. Buto-buto na malaman. Ayan. Ayan. Luto na to guys. O, magsaing muna ako bago ko magnilaga. Ayan, yan. Sarap-sarap. Morning guys. Ayan guys. Nagsisinangag ako guys. Fried rice. Ayan siya guys. Oh. Fried rice. Yummy fried rice. Ooh. Hi guys. Kani salad. Ayan, yummy. Ito guys, dala ng asawa ko kanina. Pagkatapos namin manood ng Reina de las Flores. Ayan, kasi nauna kami umuwi. Kumain muna sila ng mga katrabaho. Ayan, kain tayo guys. Ayan guys, so. Yummy. Sarap. Yummy, yummy. Sarap. Yan guys. Thank you for watching guys. God bless. Kain po muna ako. Guys, merienda tayo guys. Ayan, kadarating lang namin guys. Galing school, nagsundo ako. Ayan, yung sinundo ko ngayon, panghuli ay yung aking pangatlong anak. Ayan, kain tayo guys. Yung ginawa ko kaninang morning na mango chia seeds na may yogurt. Ayan siya guys. Yummy. Ayan, merienda. Ayan, tapos nilagay ko yan guys sa rep. Sarap. Ayan. Ayan
Ayan guys, nagluto ako ng nilaga. Konti lang yan guys. Yummy! Yan, maingay yun sa labas. Mga bata naglalaro. Yummy, yummy! Nilaga! Pang dinner to guys. Pang dinner na. Guys, and guys, nagluluto na po ako ng, ito guys yung panghanda sa pangatlo kong anak, birthday ngayon. Ayan, ito ang favorite niya. Namalengke kami kahapon na da. O, kahapon. Para mailuto ko ng maaga. Meron na rin akong naihanda na ipiprito ko, gagawin ko fried chicken. Ayan siya guys. Tapos, nagpakulo na rin ako guys ng atay ng manok. Ayan, atay ng manok guys, para sa sisig. At eto guys, timplado ng chicken, tinimplahan ko na yan. Niready ko na talaga para mamaya ipiprito ko na lang. Ayan. At eto guys, niluto ko lang sa butter, garlic. Ayan. Tapos nilagyan ko ng oyster sauce and honey. Tapos tinimplahan ko na, pampalasa. Ayan siya guys. Kasi favorite to ng anak ko. Ito ang request niya. Ayan. Tapos magluluto ako ng spaghetti and gusto ng cheesy spinach pasta.